At Ralph's, we know there's never a good time to run out of fresh. Luckily, our delivery and free pickup make it easy to grab what you need. So whether it's a few extra buns for the backyard barbecue or some miscellaneous munchies for movie night, we make it easy to get back to being you. Ralph's, fresh for everyone. Free pickup on orders of $35 or more. Restrictions may apply. Get more ways to save at the Buy 5 or More Save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone. The annual purge has been extended. It's the real purge. The forever purge! All rules no longer apply. The purge is over, please! All crime is now legal. Forever. Everybody hear the sirens? Thank you for your participation. This Friday, They're coming. the rules are broken. The Forever Purge. Rated R. Under 17, not admitted without parent. Your friends are hosting an online viewing party to watch the NBA playoffs. But if your slow upload speeds were to make you sound like an evil robot... Come on, get the rebound! Whoa, who is that? I'm sorry. You're not an evil robot. You just need better internet. AT&T Fiber delivers a faster internet experience with 25 times faster upload speeds than cable. Visit att.com/getfiber. Limited availability in select areas based on Internet 1000 wired upload connection speed versus major cable providers 1 gig service with uploads of 35 megabits per second. Restrictions apply.
Kakaayos ko yung lag ko eh. Pag ginagalaw ko yung mouse, nag-i-stutter. Oh. Meron pa rin pala. Oh, putang ina. Ang saklap eh. Tayo. Ikaw mamili men. Di ako sanay dito eh. Wala. Ay, dito na tayo sa dulo eh. Dito na tayo mag-umpisa. Uy, May buy station naman dito eh. Patayin muna natin yung mga AFK. hindi, gumagalaw. Yan ka. Gumagalaw yung isa eh. Patay ako kaagad ang pucha. Team wipe. Nice. Lumayo na ako dyan eh. Di sila mangungunong men. Mga nagpapanik eh. Ay, amo dun. Ay na mga nagpapanggap eh, no? So isa lang ang... wala pala sa kanila AFK. Dalawa yung yung hindi AFK, tapos yung pangatlo. Yun ang AFK. Okay. Na-down ka agad. Dati, alam mo yung pag mabilis ang galaw? Maapektuhan yung screen mo. Like parang naglalag yung biglang magja-jump, mag-i-skip ng frames. Oh? Kaya ang hirap mag-quick scope eh. Anayin ko muna pala yung nasa likod na bahay. Wala palang gang punta dyan. Last game, akala ko ayos na, meron pa pala. Itaw pa? Kaya, try mo nga i-move yung one mo, mouse mo, kung magagano din sa'yo. Mabilis ah, yung parang magwa 180 ka. Walang epekto. Tala sa akin. Toto. Ayos na kanina eh. So yung screen mo nag-touch stutter? Wala namang frame drop. Titignan ko yung frame, wala namang ano. Wala mo na plates. Yun lang ginawa ko kahapon eh. Ay maghapon. Figure out. Gusto ko nang i-install ulit Windows ko eh. Hindi ka ba naka-Windows? Hindi, i-install ko lang, i-install ko. Oh, may tao. Naglalakad. Palapitin mo na lang muna, man. Sige, palagyan na natin. Ano, game? Tara. Mag-isa lang. Malayo eh. Yan yung kasama siguro ng pinatay natin. Pumalik lang. Duo ba to? Duo lang. Ba't yan naglulog? Naglo-load out? Isa? May narinig ako eh. We're in safe zone. Watch for enemy. Dito, sa taas. Ay, ikaw ba yan? Wala naman siya dito, men. Unless nagka-camp dito. Takbo na. Wala. Galing naman nun. Tama na. Siya ba yan? Basag.
Ay, may kalaban siya. Ba't Isa. ganun yung iba? Pag nag-ADS sila lumalapit, nag-zoom. Sa akin hindi. Walang baril Tama ito. Ito. Sniper lang, I mean. Makita. Limeno, sa may loob siya. Ano sa loob? Basag. Armor. Matamaan ang puta. Double zoom ba to? Saan na ba siya? Papuntang fire station. Andun na? Sorry. Ano naman dito? Armor break na yun, yun. Kompleto pera natin. Konti na lang. Uy, may tao sa taas. Bundok. Oh, tanginang yan. Hindi ko nakita yon. Sa taas sila. Tayo? Dalawa yata yun. Ano ng bala Mabuhay ka na lang sa gulag. Try ko. Kaya. Ano ng bala Tang. Ba't gumabe yung kwan ko, lag ko? Ay. Ay, putang ina. May loadout oh. Pa-loadout din sila. Hindi siya load out. Sa load out Ay. natin. Headshot pa, dumampi sa ulo. Sabi install ko na lang game. Puta, nakakasawa. Ano pa rin? Nice. Dapat yun may reteam yung pitik mo sa left right mouse no? Para di malas recoil. Para anong baril? Kahit ano? Yung dalawa, yeah. Oh, hindi ko masyadong kabisado yun. Wall pistol na yun. Basta wag ka lang pitik ng pitik, men. Yun lang ata yun Yan mo ng mga... Uy! Putang ina. Sayang. Naka-ready na eh. May install ko na to. Sawa na ako. Ulo. Balik ka mamaya, men. Sige. Check.
yourself sorted. We'll be deploying shortly. That's it. I got it. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Your primary objective is to kill them all. Target area, you don't have long. Contract's done. Payout limit has increased. Request UAV overhead. UAV entering the AO. Enemy dropping into the AO. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Walang mag-isa, Lods. Lods.
Random lang to. Random. Tara, Lods, pagpakan na. Bilad, subet lang. Thank you, Lods. Target practice while you can. We're deploying soon. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Ayun! Plunder. Lods. Na ulit. Kita Lods. Taas pa rin. Binaf ba yung ano? Yung... Binaf ba yung Farah? Talaga? Nerf. Nerf lang. Hindi buff. Ano, nerf? Oo. Oh, shit. Konting Nerf nila. increase sa ano, recoil daw. Recoil? Oo nga, recoil lang. Yung paborito ko. Nanalo Kasi yung yung meta ngayon tol. Anong panalo? 130, 103. Phoenix Sino? Creepers. Phoenix mananalo. Oo, pasok na yan tol. Pasok na yan sila. Pasok na yan. Prado. Parang... Ano yun? Kaya lang, Lods, Ayan, i-close ko lang yung gas naglilik sige yata. tol, sige. Aras mo to no, nararamida ka. Let's go. Ayos na tal. Okay na. Online sila ano? Sino ko laro nito?
Kompleto yata sila basic sa kala jigs. May Jigs. Oo. ako Pas ay sila ni Call Me Daddy. Daddy Oh. siguro. Dos tayo tol. sige sige. Ay, wait lang. Wait lang. Kakaumpisa mo lang tol. Oh? Mga pangalawa. Puro random lang. Ay, kasama ko pala si ano ba? Si El Guapo kanina. Nag-apo. Pero nagloloko yata yung ano niya. Game niya. Anong malakas baril ngayon? Ano yan, Lods? Para pa rin ba? Para pa rin yung Siguro. Siguro, no? Sige. Para na lang initin ko. Para pa rin. Hindi naman binawasan yung ano yung damage eh. Yung recoil lang naman tinasan eh. Oo, recoil lang. Baka may attachment siguro maganda. Oo. Anong loadout mo din, tol? Yung pa rin. RAM 7 pa rin. Parang mas nakakapatay pa ako sa RAM 7 kasi sa ano. Para. Nasanay ako. Pero sa Ghost ko, may Fara ako sa ano, sa Ghost ko. Kaya pwede akong mag-switch ng RAM 7 sa Fara. Sa pag nag-Ghost na ako. Malakas ba yung AK yun, di ba? Pa rin? AK 7 No. ba? Hindi ko nasubukan pa. Gusto muna tayo. Kasama daw ni Jigs si ano, mga pinsan niya. Ilang lads, pag ano, sali ka sa amin pag ano. May sinabi ka, Lods? Ay, si Jigs, na-comment sa ano. Kasama daw niya pinsan niya. Pinsan. Sabi ko pag sali ka lang pag ano. Resurgence duo to o quads? Hindi quads. Duos.
Sige, dyan tayo, Lods. Dyan tayo. Dalawa, tatlo. May na ako? Meron. Sa loob ah. First floor. Ay, di sa tabi ko lang pala. May isa pa? Mayroon sa likod din. Oo. Bilis ah. Tatlong team? Bilis. Tatlong team tal? Dalawa or tatlo? Alam ko dalawa eh. Isa yung na-down ko tapos pumatay sa akin tapos... Taon ko yung dalawa. Tapos yung sumunod sa'yo. Tatlo na nakita ko. Bali dalawang team. Grinder. Der? Yung grinder. Lods. Ayos. Pinong-pino. Yo, Pilipino. Di ba yung doos, merong bulag yan? Dati meron yun eh. Oh, dati meron. Sana nakita mo yung laro. Gago talaga si Gago talaga si Beverly. Patrick Beverly. Tinulak niya si Chris Paul. Gusto ko lang ma-injured sa kanila tol. Panalo pa yan. Lakas nga ng pagkatulak eh. Katumba pa eh. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Alright, soldier. Now can drop that. Be advised, gas is closing in. Seek the safe zone. Eh. Ako nakatingin. Isa. Tingnan tol. Punta dito. Sige. Dalawa sila. Yung team lang yan tol. Enemies in the area! Eh. I'm taking fire! Target select, get to work. Team is KO. Down yung nasa taas. At ang inang yan. Oh, may epal pa. Saan yan? Ay, kaagad tayo.
Talo na kasi. Ay, may isa pa. 3, 2. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Ah, dito. Avoid the gap. Get to the safe zone. Tangin na, meron. Meron? Saan? Dito, Lodge. Kotse. Dito po baba. Meron. Sa taas. Clear to engage all targets. Taas ba? Enemy UAV. Ah! Tinapos pa ako. Hostile fire. Balikan ko yan. Saan siya? Dito. Down, dalawa. Down, dalawa, tal. Saan yun? Yung matang lang isa. Yung sa pata. Uy, dito. Oo nga. Tangin lang yan. Ano lang, nakabang. Keep up the good work. May baril siya. Down. Wait. Nice. Oh, baril. Ay, bumalik. Di ka titigilan yan. Ayun, hindi ako nagilan. Walang bala na yan. Baril? Enemy dropping. Nandiyan yan ha, sa baba mo. Yun o. Dalawa na yan, tol. Enemy UAV overhead. Hindi pa na team wipe sila. May isa pa tol ha. Ayun o. Ayun. Sa baba. You are mine. Gago. Nice. Hindi na pa kayo ha. Pabalik na naman yan. May bala dito, Lods. Oh. Ay, hindi na tol. Hindi na. Team wipe na sila. Hindi na. Ah, wala na. Oo. Eliminated. Nice. Wala na yan. Klaban o. Have I got an LMG here? May baril ka na, tol? Meron na. Tayo. Naglulot dito. Moving. Wala dyan dahil.
Taas ako. We're in safe zone. Watch for enemy. Loaded. Chachil ano? Not set up around here. Tango that. Munition box ako. Ito. Does anyone need this? Naba ako na? Receiving hostile fire. Ang pera ba? Lang pa. Ay, bumaba. Loadout drop in. Yun, loadout. Doon pa nga. Nice. Don't get back in. Kaya ito. Ay, dun sa pinanggalingan natin. May bumaba dito? Oo, may bumaba eh. Inbound. Marking new safe zone. In their sights. Enemy dropping into the AO. Meron pa. May tama. Oo, meron pa. Loadout tol. Nice. Tago. Babalikan ulit oh. Wala na yung ano. Ulit na ulit. Oo. Close na ako tol. Ako ghost. Tiki Pwede na tayong kumuha ng ano. Ay, ghost ka na pala. Ano. Oo. Wala nga na secondary tol. Yun. Tingka ba ngayon? Ako sa Diyan tayo magka-camp. building. Camp muna tayo din tol. Oo. Kuha mo Hindi na ka ako. natapos, diba? Kuha mo na ako ng ghost ko. Oh shit, may nagbumabaril tol. Uy, may loadout. Ako sa loadout. Contact! Wala ako dyan tala. Lahi ko ha. Ulit na yung ano tol eh. 10 na lang to tol eh. Sama-sama na tayo tol. Sige. Una Tingnan ko lang lang to. yung ano. Teka lang yung ano. Dito na. Oo, nandyan eh. Uy, dito. Sa taas ko lang. Dito lang, dito oh. Have I thought? Tumalon. We're in safe zone. Watch for enemy. Targeting me. Uy. Patay ka. May gamit siyang ano. Isang lang loadout tol. Big Papa Bogli. Meron. Kaya natin. You know? Eh! Uy, Lods. Basta, long time no. Play. Oo nga eh. Sama ka ba, Lods? Hey. Nagpa-plunder ako eh. Papalevel ako ng C58. Pass down si C58. Pero mga isang game lang siguro ako, Lods. Alis ako eh. Ayos lang. Trilads.
Try nyo na FFAR. FAR. Malakas ba? Parang may mga gumagamit ulit ngayon eh. Try ko nga. Magbibigay. Seven pa rin. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemies dropping into the AO. Si Jigs Meister oh. Over, mate. Meron. Nandiyan siya. I-invite eh. Oh. Mga kami kasama. Mag-invite score me natin. Nabak ka? Tinatanong ko muna kung ilan siya. Ilang ka? Kailan ka? Ilan ka, Jigs? Battle Royale. Set a drop point to your team, soldier. Gas Kumuna is tayo. approaching your position. Move to the safe zone. Happy or not? Pero gitna, no? Dalawa sila daw. Tama-tama, pag-alis ko. Magla-last game na daw si Bogli eh. Pagkatapos nito, that the power combines. Ba't dito ako bumagsak? Ako dyan sa taas ah. Meron? Ay, tumuloy pala kayo? Oo. Sundan ako? Oh, tangin ang yan. Down one. Dito sa akin. Kami. Wala akong baril. You're in the gulag. Tangin na nakatakas pa. Confirm redeployment. Reload tal. Saan tumakbo? Pumasok ulit. Fight's on. Nandito. You're up next, mate. Get ready. Wipe na ba yun? Oh, wait. Meron din niya sa harap ah. Meron pa. Oy! Listen up, soldier. We're here and you return. Ibang team na yan. Ibang game? Oo, ibang game. Tatlo. Sort them out or catch Sa blue house yung dalawa. Uy, ang galing. Wala na? Meron pa. May ibang team tol. Naubos namin yung isang team. Sa building na to? Sa blue build, sa blue. Okay. Blue house. Karin dito ah. Meron din? Baka lumipat na sila.
Naglalakad dito sa building na to eh. O, nandiyan sila. Ang inang yan. Wait lang. Sige lang. Safe lang. Pushing yung kasama. Your teammate's done in. They're returning to base. I may not help next time. Ay, sorry. Ayos lang. Sakto, no? Oo nga eh. Meron din sa likod natin. May third party. Third party. O, kailangan pala manalo to. Third party pa. Party. Mic check. Third party. Bradley, oh. Nulak nga siya. Ayun na. Ano ba? Ang ginawa niya? For no reason, bro? Ay, sorry. Come back stronger next time. Pa. Para quads na kayo. Quads. Alis ka na? Oo. Lakad ako eh. Wala ka doon, tol. Pasok ba? May pasok. May pupuntahan lang. Ingat, tol. Ingat, tol. Sige. Next time. Thank you. Yun, no? Lods. Ayun, no? Balita, Lods. Ano kasama mo, tol? Si Mi Daddy. Invite ko. Oh, mi mami pala to eh. Call me Daddy. Ayun. Taga Canada rin ba siya? Oo, Canada to. Ay, sila ano pala to, Jersero eh, tsaka si Daylight. Tayo. Call me daddy? Yan, no? Anong dati pangalan ng ano mo dati? Marbs. Ah, ikaw pala si Marbs. Taga Orlando. Dalawang gig sa akin, tol. You call me Marbs. Yan, no? Wala ata sila, Ikong. Si Basic. Ano? Sino ka laro ni Basic? Makoy siguro. Tama ko yun. Ako alam kung sino mo kasama. Buhatin tayo ni Marbs. Ito, pabuhat lang ako kay Jigs eh. Naku, ikaw nga bumuhat ka na eh. Tayo na. Dalawa namin kasama eh. Pangit ka banding. Pangit ka banding eh, no? Rin Daily! Eggs. Basta! Ka-chicken na ba? Wala pa, kakapisa pa lang. Dalawang games pa lang. Isang BR pa lang yun. Yung una. Yung kanina. Kaya ba yan? Sergeant. Chicken agad to. Chicken na to. Ah, nandito na kayo eh. Dito na si paring ano eh. Call me daddy. Daddy?
Ni Papi. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Saan tayo, men? Pili kayo. Saan? Basta magulo. Basta magulo. Kikibulo. Ay, bumaba ah. Pero no. Uy, dalawa. Tatlo. Ah! Fuck. Hostile dropping into the area. Watch Wala akong baril. Ang enang yan. Down 1, down 2. Down yung isa to, i-revive niya. too late. If you survive, you earn your freedom. Uy, puta rin mo. Meron na dito. Uy, shit! Ay, patay ako! Uy, tagal mo! The fight kicking off. Uy! Ayun, buhay ka ba? Wind your way. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed start. Pigit na, tol. Daily. Copy. The fight's begun. Uy, abilis ah. Guys, your teammate got Oo, ang bilis lang ano. TB at this Uy, time. sorry ka na. You're up next, mate. Get ready. Wala pa yung 2 seconds. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Layo-layo muna ako konti ah. Ay, lapit lang sila. They're asking for you. Stuffed up in there. We're bringing you home. Scamper pa pala tong nalaban ko dito. Buhay ko sa taas ah. Sige. Kalaban. Ba tayo Narinig ba contract? kayo? O guni-guni-guli yung.
Kunin ko yung scavenger. Mag-iipon lang ako dito. Oh. Sige. Kunin ko yung scavenger. Dami lot doon eh. Sa wall. Sa loob pala yun. Supply box marked. Secure the package. Gas is inbound. Uy. Friendly UAV overhead. Kep, sunod na lang ako dyan. Ay, may nagpupush ata sa'yo, pre. Ha? May bumaba rin. To the next location. Thank you. Marking waypoint. Stop. Objectives updated. Move to the next location. Oh, wow. Tulad to. May plate dito ah, 5. Kunin mo yung plate, 5. Copy. Hindi na tayo loadout. Oh! Tangina mo. Nagulat ako sa'yo, men. Drop ko na yung pera dito ah. Friendly UAV Sige. overhead. 8,300. Na bala. Ng kotse. May bag pa dito, pre. Loadout drop inbound. Kailangan ng bala. Kunin yung armor, chat. Bili ako bala. UAV overhead. Pinaba ko yung 6K. May sukli pa to lo. Bili na ano, may UAV na ako. Can anyone use it? Copy Castro. Bili ako UAV ha. Copy. Village. Nagsasnipe, nagsasnipe. Galing Pay Hospital. Friendly UAV overhead. Meron din dito ah. Marking waypoint. Yung UAV nga na, sa mga box tol. Meron sa ano? Ano? Southeast. Ito, malapit ah. May malapit na sa atin ah. Oo. Gas station. Dito, dalawa yan. Bibili to. Nasa ere? Sa ere. Dito tol, dalawa dito. Sniper. Ito. May kalaban. Naglalakad. Sa green? Uy, sumakay. Wala pang armor pala. Dito pa rin daily ah. Uy, vehicle disabled. Kaya yung ano to, armor ba dyan? Pero dito ng kabila. Friendly UAV overhead. Body armor here. Ingat sa prison ah, ingat dito ah. Copy your mark. Sa snipe pa rin sila. May snipe sa itas ah. Doon pa rin sila. Ano? Ano yan? Mark the target. Tayo dyan, men. Hospital. Nasa taas sila. Iwas na lang. Wala tayong cluster din. Tayong laban dyan. Ay. Down one. One. Nice one. Wala Ayun. cluster. Kaya yung nag-extra armor ka, Jigs. May iniwan ako doon sa ano, sa may Ayun, ako na tol. Saan lang yung armor? kulang pa. Ay, sa tol. Uy, Dito pa rin sa prison. Hospital. UAV pa ako. Pak pa na. Copy. Friendly UAV overhead.
Pinaglolot ko lang kayo dito, men. Oh shit. Don't worry. Dito, tol. Gawa yung ano, ata. Tatawid talaga tayo ng hospital, shit. Tayo ng loadout sa inyo, men. Light vehicle here. Ano? Roger, transport. Isa lang to. Fuck. I'll drive. Tawid na ako. Napunta Huwag sa dumaan jigs. dyan, sir, ah. Sarap. Huwag dumaan, sarap. Saan natin sa tulodo tayo? Out pa ba tayo? Matawid na to mga to. Ayun, tumawid na nga yun, oh. Sige, tol, dyan tayo. Ikot natin mga yun. Keep natin eh. Oo. Baba na ako, ah. Meron tao. May tropa dito. Pamark ako. Saan? Taakit ako para makita ko siya. Mamark ko sa inyo. Sa baba dyan, sa baba. Right side. Down. Okay. Saan yung pamark? Ay, yung isa. Ito, may packet sa inyo dito. Ito, packet sa inyo. Copy that. Ayan ah. Meron pa sa baba. Lang ka? Oh, shit. Oh, tatlo pa yun. Kuhain muna kita. Tatlo. Ito tayo doon. Sa loadout. Anong ginawa ni Chicks yun? Karin ako doon. Oh, tol. Wala akong Cover. matrix. Hello, check. Okay. Check. Wala ka palang mic. Meron na. Nandito pa rin ba sa bundok? Oo, nandiyan pa rin, tol. Tara, tol, Hello. tawid tayo, tol. Tulungan natin. Tawid tayo. Na loadout, meron na ako loadout, men. Pana. Sige, men. Sana. Dalawa yung barrel ko, sniper. Pag ginekip kayo dito, lilikuran ko sila. Maglolodot ka ba? Kunin ko na yung barrel ko. Kunin ko Ako rin, pupunta ako eh. Hindi ako sa loadout, tol. Sa ano lang. Yung body ko, namatay ako eh. Ka-loadout na ako. Iatid mo lang ako dito. Sige na. Saan ba yun? Kotse. Tayo namatay. Oh, nandito, nasa kotse. Bumaba dyan. Oo, meron. Ayun na. Pamark. Baba natin, Buy station. Baba natin. Oh shit! Tangina sa Ay gilid. puta, meron sa taas. Oo. Saan kayo? Sa taas? Sa baba? Wait. Sa taas? Meron pa pala sa taas? Oo, sa gilid. Di natin napansin yun. Ay! Sa mataas, tol. Dito, na live ping. Pero ang galing nila tumuto. Oo nga. Kaya nga eh. Dami ng kalaban dito. Sa gilid natin. Na-answer tayo nun. Uy!
Magmo-most wanted na ako dito, pre. Dito. Nakagos na rin ako. Tower. Kailangan ko dito sa Ay, puta, may kasabay na. Looted. Palutot sa train station. Baba na lang ako dyan. Punta na ako ng airport. Put ko to. Tara dito. Dalawang most wanted dito. Puta, gahin na. Ay, may tao sa airport? Dami na yung pera. Paano na? Ano, dami ah. Ito. Ito alam saan ako bababa, pre. Dito sa akin, tol. Baba ka sa akin. Maludot tayo. Kuhay ka muna Daming siguro. satchel, oh. Ito pala kunin ko. Ito na lang kunin ko. Puta, dalawa. Tatlo. Wow. Tatlo bumaba sa akin. May Puta. tao. Para strike mo na lang, love. Booster na rin sila. Hindi ako kita eh. Booster rin ako. Wala ba iba? Tayo ko na yung bilog tol. May tao dito, pre, ah. You know? You got this. Pero na mga tayo, makabuhay lang. Buwis buhay. Pero na mga tayo, makabuhay lang. Buhay ka lang. Sakto ba yan yung bilog dyan? Hindi. May tao dito, pre, ah. May tao dito, pre, ah. Ingat. Skip na kayo tol. Buhay yan. Buhay. Ay, may truck dito. Siya umalis. Siya ba yung nasa truck? Oo. Ang ina. Oh shit. Alam na alam. Tao din doon, Jer. Oo, marami. Buong team yan. Dami. Na naglalaban sa baba. Hostile patrol. Shit, apat sila. Balik pa yung isa. Alis na rin yung mga yan. Palayo na rin yung mga yan. Doon pa rin eh. Yung makaalis. Ikabo. Tao. Una. Ay, shit. Adal. Ay, dalawa pala. Apat. Parang umalis na sila kanina. Oo, umalis na eh. Nasa heartbeat.
na heartbeat ka. Oo. Na-cancer mo yun, men. Today I was editing in Premiere Pro latest version and just found out that every time I change the sequence settings like the frame rate, Premiere Pro just freezes, and every time it happens I had to restart it again or force quit the program. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enough practice. Time for the real thing. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Yeah. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Check. Yup. Yun. Saan tayo? Mark tayo, men. Sunod. Sige. Kayo. Yung port? Farmland na lang. Farmland. Fork or Kasabay spoon? isang squad to May isang squad nauna na. Clear to engage all targets. Bounty target is up. Let's get it done. Laban pa sa akin. Napatay mo? Di. Tayo kanina Baril. Harapan mo kanina Laban dito. Tulungan mo. Sa loob? Oo. Where is you? Bata. Meron dito, tal. Ay, shit. Tataas pala. Oh, Galing mo naman. Meron din sa itaas. Tayo nandiyan. Nice, Jerna. Ay, isa pa Ay, dyan. ito pa. Ang ina sa likod natin. Ay, nagkubasa! Nagkasakong putang. Naunahan lang tayo sa dropping, men. Fight to earn redeployment. Oo.
Kakaiyaan eh. Time for a bit of argy-bargy. Eh. Practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is the world. Fight's on. Get ready to fight. Reset tayo, men. Layo. Nakuha din. Nawala ang puta. Putang ina, wala din. Wait. Ay, God! They're RTB at this time. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Pag tatlo na buhay. Time to earn your friends. Oh, Ay, shit. kapul ko Ito siya na eh. lang chance ko. Alam kunin ko, men. Your team can still buy your back if they have the cash. Kantiin mo, ano, daylight. Paala na yan. Wow, most wanted. Pata ko aabot eh. Abot pa yan. Baba ako naman. Ay, may nakakuha na. Nandito na yung chopper. Putang ina mo. Tao na. Ay, shit. Ang hirap. May binuhay pa doon. Dito na nga lang ako. Wala nga lang store dyan, pre. Yan, ang layo. Kunin ko muna yung pera. Uy! Sa likod ko pala, busit. Kailan mo na buhayin mo, pre? Kayo lahat. Lahat. Tatlo. 16K oh. Tama natin. Really fight lang malakas. Sure day. Layo ng bay ah. Kaya nga eh. Copy system. Hindi na lang, wala nag-loot dyan eh. Dami sa atin dito. Ayun, ayun. Ano? Bye-bye. Bye! See ya! Patay pa ako dun sa yung pera. Alam aking mahal. Salamat. Thank Uy. you, thank you. Lots. Fight lang malakas. Saan tayo? Kalaban doon sa green. Kalaban Sa doon? Ricky. Meron. Rican meron. Pasok na tayo. Saan tayo? Stadium na ako bababa. Pull up lang ako dito. Ang loadout. Palote Pakits dito. na lang. Sige, sige. Sige, sige, sige. Body ko na lang siya na dito. Chopper. Tara, loadout. Abot ba? Tara, tara.
Pala yun. Projects. Saan kayo? Oh, nandyan ba kayo? Oo, dito kami sana. Nag-load out dito ah. Alas tayo dito. Kamatayan, pre. Naka-loadout na kayo, tol? Wala pa. May ano dito, Mas, tara, Ajer. May red door dito, Kunin mo, pre. Diba? Sige, sige. Lulol, tol. Yan, yan yan. May red door. Nakapasok ka? Oo. Nag-teleport na siya. Teleport. Uy, uy, uy. Uy! Uy! Oh, may load out oh. Taon-taon pa talaga eh. Layo pa. Pa ako nakakita ng red door ngayon. Meron tol ah. Dalawa. Tatlo? Apat? Kamatayan na natin to, men. Dalawa tol. Tatlo. Isa na lang yan. Ano, wala akong bala? Oh shit. Baka. Why shit? Pabuhay na lang. Patay na tatlo. Nabuhay yung isa. Pinubuhay niyo yung isa? Nabuhay oh. Down. Oh, wala akong bala. Nice. Yan. Patay. Team wipe. Buti na lang. Nice. Ang ina yung pinikap ko na baril, walang bala. Yan lang. Namatay yun. Dami Gago nilang tong pera, mga to men. ah. Yan. Gago to ah. Gago kayo ah. Dami ko tuloy pera. Ayaw ako ng Gusto niyo pa plates. mag-ghost? Ghost tara. May plates kayo? Tara. Totoo lah. Kain. Layo na sa Trap ko to pera, oh. Sige tol. Ghost na ako, hindi na ako kukuha. May bala na kayo? Wala pa. Just na. Pero, Okay na okay ako, pa naman, okay okay pa na ako. naman. Bilang ko UAV. Layo. May naka-sniper sa inyo tol? Wala. Hindi ako naka-snipe. Uy, meron ito. Oh shit. Saan yan? Saan? Pin ko. Diyan banda. Sa Or taas? dito ba? Di ko alam tol. Natumba lang ako. Back up na lang. Puto ko yung UAV ko. May bumalik. Ah, dito. Sa loadout. Oo, bumalik sa loadout. Abangan ko muna yung sa loadout. Wait lang. Meron dito, Jer. Time mo yan, Jer. Ah, wala akong plates. Oo, wala kang plates. Wala siyang bala. Nakakaran. Paras muna ako. Atras. Ang plato. Pa ng 400. Buhay na ako. Alis na ako. Ay, patangin na. Wala pala pera. Kuhain ko pera na lang ako. siya na daily. Tao pa doon. Oo, meron pa doon, pre. Balik Sila ako sa napatay ko loadout. doon. Bumalik silang lahat. Sige. Balik ako sa loadout. Kala ko kalaban. At ka sa Andyan loadout, sila. ha? Sumusunod sila sa akin. Sige lang tol. May plates ka pa? Ay, bili na lang pala ako.
Sayang yung dalawang loadout dito eh. Shit, pa-open pa ba yan? Oo, dito na ako. Pwede pa. Talang. Balikan natin yung kalaban. Balikan natin, tara. Paparachute na lang ako. Nasa taas ka ba? Nahulog ako. Kumabot ng isang Nahulog ako loadout. eh. Nahulog ako, men. Sa pinakababa ako, di pala pwede mag-parachute. Uy! Sa bangko. Tangin yan. At di na ako bumalik. Awit naman to, putang ina. Shit, ang layo. Sa bangko lang siya kanina eh. Yun. So, Yung sa akin, tol. Yun na. Sa akin, oh. Tulong sa akin. Hostile patrol. Ano yung punta? Kanang ano, Bakit di ko yung mapapatay sa ganun? all tower. Copy. Pumasok. Buhay lang kita Buhay dyan. lang ako. Oh, sige. Pila ko UAV ah. Balikan ko pa yung loadout. May advance ako ha. May sarap. Sadali ah. Uy, may kalabang ka. Ayan. Tumatakbo lang. Siya rin yata yun eh. Nice. Ay, hindi. Isa pa sa tasa. Tumalon na. Papunta tayong buy station. Ay, hindi. Ito ng hospital. Salamat. Sa hospital namin. Tara, diretso tayong hospital. Wala nang loadout. Tara, pili tayo. Hospital, nag-most wanted si Gago. Gago. Yung pera. Oh shit, wait lang ito. Ay, shit. Ito, pera ko. Doon na tayo mag-load tol sa ano. Sige. Madrop ko pera ko dito, pre ha. Siya yun yung mag-isa, nag-most wanted, pre. Magpupush dyan, sigurado, or may mag-aabang. Saan ka tol? Hindi ka na mag-loadout? Ghost na ako, pre. Open pa nga. Ako mag-gogos. Lugos na. Posted ako. Keep tong kupat. Tayo sa tunnel. Tawid muna siguro tayo, pre. Kinaingkas eh. Taas, yung most wanted. Enemy UAV overhead. Mawid na siya. Saan naman dyan? Tumakbo siya tol. Oo. Kit natin. Yeah, dito rin daan. Kakasalubong natin yan. Minto siya. Sa harap ha, wait lang. Yeah, abutin siya ng circle, patayin natin. Lumabas na. Dalawa sila. Hindi, pinupush yung most wanted. Oo. Pang kalaban Dito pala lang yun. tayo. Pinupo sila. May bas lang kalaban. Nice yan. Ako sniper, kaya na. Pero tinangan nila. May tao dito ah. Sino yung distance snipe? Ito sa loob naman. Tayo na may sniper pala. Sniper doon sa kanan. Ay, sa ano? South. Uy. Tras ka dito, Lods. Tras ka dito. Sa green mark. Sniper. Snipe.
Dito na tol. Andito na. May nakakit na. Oh shit. Crack na yun tol. Nice, nice. Ay! Uy, meron po sa likod. Dami nila. Dalawa. Dami. Ay, dalawa. Puta, dalawa. Pangit ng pwesto natin. Open tayo. Pag isang team lang yun na ano, nasa harapan natin, gina-gatekeep natin. Meron pa sa ano eh. South eh. Tayo mga third circle Yeah? Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy dropping into the AR. Enemy soldier incoming. Enough practice. Time for the real thing. Lulu. Yo, yo. Yun. Pili na agad. Sige. Pili na agad, wag na mahiya, men. Oh. Kaya na, pili na kayo. Pili tayo. Sana. Iwas mo ng gulo. Oh. Meron pa rin dito eh. Get to work. Out.
tao sa train station yan. Lakas naman ito. Out. Uy, pwede na loadout. Ay, wait lang, yung hintay muna natin yung isa natin kasama. Sige, punta ka dyan. Pili na yan. Pili na yan. Nakahili ako, tal. Copy. Okay, sponsor ko na. Ayun. lang. Wow. Nagkulangan pa. Yan. Ito, sponsor ko na, men. Nice. Ay, short pa, short. Sakto na yan. Iwan ko na yung pera ko dun eh. UAV, below UAV. House. Piling bala, tal. Iwan ko na yung 7k dyan. UAV overhead. Station, 3. Wala pa, naka-helicopter. Hindi natin i-push to, men, ha. May bala ka, tal. Top, nandito na. That's Yeah, it, tara, tal. tara. Chopper tayo, doon tayo sa taas ng TV station. Galaban doon? Oo, may kalaban dito, 3 sila. Ayun o. Ito isa. Ay, sumakay ang pucha. What? Ang inang yan. Sumasakay. Pero ito na, sarap mo. Sarap mo na. Sure, bitch. Broken na yan. Lighting up. Ah, broken! Oh shit! Ay, putang ina, di ko pa siya napatay. Broken na yan, ah. Nauluwan ako. Putik. Ano nagpunta yun? Saan nagpunta yun? Napatay ko na to. Napatay mo na? Nice. Nabuhayan natin siya. Teammate has been cleared for redeployment. Buhay nga na si Daily. Wala ako. Wala ako ng mga pera dito siya. Enemy dropping into the AR. Oy, bumalik. Ay, bumabalik, oh. Wala ka yung baril. Patay. Nalik na nila yung gamit nila. Ano ako namatay? Ano pa yung baril ko? Kasama yan, no? Dito. Oo, kuha ko na. Tol, may plates ako ah. Kailangan niya. May plate box doon. Yan ah. Saan, pre? Dinrap mo na ba? Oh, nakadrop na.
Sa airport ang labanan ah. Ano mo? All out ka, Jet. Ha? All out ka. Ayaw mag-ano. Tara, puntahan natin yung King tol. Mo ito? Lighthorn contract identified. Ano sabi mo? Ano? Patay. Ay, pilot. Okay na, okay na, okay na. Diyan ko trophy, men. Ammunition box ako ah. May bala pa kayo? Wait lang, may kukunin lang ako dito. Wait lang. Magkalaban. Tangina, may kalaban. Ganyan. Bye, nagbay, bye. Rambo down. Sa buy station? Ano si Rambo? meron pa. Andito eh. Ay, shit! Dito sa harap ko, si Rambo tol. Dito din sa akin. Ito. Marking waypoint. Green mark. Parang tayo mag-isa. Yeah. Uy! Crack na yan tol, crack na yan. Ano yung sa green truck ba? Oo. Nag-armor siya, nag-armor up. The green? Wala, naka-armor na. Tapos na Gusto yun na. ah. Sige, cover kita. Nice. Meron pa. Loadout drop on the way. Push ko dyan ha, cover loader. Ano yun, sa inyo tol, sa inyo? Si Rambo, Meron. umalis na eh. Rumble. Gas inbound. Safe zone relocated. Nag-glitch ako. Sino yan? Nag-glitch ako. Ayun. Yun, okay na. Saan pa sila, pre? Si Rambo ah. Andun sa green kanina eh. Patay ko na yan. Ah, Yung si Rambo. Copy. Rambo ka ha? Tawag si Rambo. May isang Tara, Rambo pa, push dalawang natin yan. Rambo. Dalawang Push Rambo. natin yan. Ay, Mga Rambo, men. Bumuhay yun. I-revive na tol, i-revive na. Nandiyan na nga. May isa Tara, pa. tara, may bumuhay pa. May Rambo pa isa. Dito na. Dito sa akin. Boosted ah. Oh, shit. Ay, fuck! Shit! Dito na dyan. Baan pa. Nice. Justisya ng bayan. May isa pa. Surviving early redeployment. Enemy dropping into the AO. Bumalik. Ba't di ko patay si Rambo? Counted. Ano Lods? May pera din sa akin tol ha. Sana Pero namatay. dito ah. Marking waypoint. Tataas yata eh. Bagong gulag. Buhay muna kayo tol. Nandiyan sa taas eh, sa inyo. Pero, Saan bubuhay ako, pre? May dead silence ako. Ingat lang. Ginger sa taas mo. Taas? Meron doon sa taas. Ay, nauuna pa sa time. Putang ina mo. Taas pala natin, meron. saan sa blue? Dami na, meron dyan. Oh. Dami tol. Meron di kasi ako maka ano eh. Katawid, meron din sa taas ng isa eh. Oo, naka ano. Most wanted po. Parang ang dami.
Pili ka lang Lods. Kamikaze, apat. Ay, meron pang gulag ang puto. Galing ng motor niya. Di pala mamatay yun kahit nasa ibabaw ka na eh. Dapat mamatay na yun eh. Motor lang yun eh. Halos nga sa motor lahat na mamatay eh. Sa totoong buhay, men. Oo nga eh. Wala pang helmet. There's a fight kicking off. Get ready to fight. You're next. May Scorpion na si Zero. Ah, meron na. You're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Matamaan ang puto. Nice. Hello, may pag-asa. Laban sa sakyan dyan. Oh, parcel. Ay, parcel. Parcel, man. Yun no, clutch game. Abot ba yung loadout? Hindi, no? Abot. Ah, may kalaban lang doon, may kalaban. Kalaban lang eh. Hindi tiri. Huwag na, men. Inang laban. Ano lang tayo? Bili tayo selfie. Tara, bili na lang tayo selfie. Pasok na tayo doon. Airport na tayo. Yun na lang kayo, selfie. O nga pala, no? Ako pala, no? Hindi pa. Kaya armor ah. Hindi pa looted dito. Yung pinulot yung baril mo tayo dyan. dyan. Naka yung baril mo dyan. Loadout mo. Oh, sige. Baka kailangan mo. Hindi. May baril ka na? Gamitin mo na. Mayroong barrel ako. Yeah, hindi nga nalot to, men. Ganda na yung pick mo. Pang 30 kills yan. Loaded. Gas moving in. Tayo din eh. Does anyone need this? Enemy UAV overhead. Pwede na loadout oh. Ano? Di na natin mababalikan to, men. Makakalaban na natin yung sa TV. Sa harap na lang tayo dito. Okay, Yeah, yan na lang. bounty target is up. Ayun, nandun din sila. Sila nagbay. Moving here. Buy station identified. Never mind. Yung isa lang bibili tal. Oo, ako na lang. Oh, drop ko na pera ko dito. Para ano eh. Kasi ikaw na lang, sir. Ikaw lang, sir. Ano? Sir, Kunin mo yung truck dyan ah. mas mabilis ka, sir eh. Ay, Saan bibili? Saan bibili? Got a vehicle here. Bumaba dun siya. Tapat, sir, oh. Dito May sa kalaban ano, dito, men. Alam ko sa may bounty. Bounty, putang ina, pupush. Pa tayo dun. Saan ba? Doon sa ano? Kay Daily? Ay, ito. Tapos Daily. Ay, ano? may operator ako bibili. Ano ako sa buy station eh. Ready ka na?
Pahirap pa tayo dun. Trap mo doon, men. Loadout. Trapping, oh. Eh, kuha akong loadout. Sige lang, sige tol. Uy, sa gilid! Fuck, sa gilid! Rambo! Sa bus. Dalawa? May isa pa. Wah, sila. Dalawa yan, tol. Tatlo na. Sa likod. Ah, putang ina mo. Tangina, di ko alam kung aakit ako o aalis ako. Aakit tayo, bumaba ulit ako. Papaputok. Dami nang papaputok dito ah. Yun ba? Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Ala dito. Does anyone need this? Enemy dropping into the AR.
We're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Agad. Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Sige, kayo naman pili. Sana kaagad. Wala nang paligoy-ligoy pa. Superstar. Bounty target is up. Let's get it done. Dito ah. Disregard last. Airplay ah. SMG over here. Udah tayo tan. Vendor mark. Lang, papunta ako dyan sa inyo. Armor box na. May munition box na. Nice. Very nice. Very nice indeed. Kaming, Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Oy. Hanap ng red door yun ah. Oo. nakikita yung mga red door na yan. Ako wala pa ako nakita ng gano'n. Uy. Uy. Labang kayo? Down na ako. Ay. Pala. Kami na sumasang kayo. Anong kailangan nyo? Selfie. Selfie. Mag-selfie ka sa phone mo, men. UAV na lang. Papera sobra. Meron na UAV. Pera sobra may Papo yung akin muna. Saan yung sobra? Kano? Ayun na sila, putang ina mo. Kulang ka dyan. Kang 100. May tao na dyan. Doon sa kabila nyo. Dito sa dalawa. Park ko. Tara, push natin. Tara. Nasa taas, tara, push natin. Uy! Dalawa doon. Ay, puta. Down. Oh, shit! Ang kalaban. Tang ina, may isa pa pala. Na mortar tayo dun ah. Ano? Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
Pa? Piling ko ay, nasa gulag pa pala siya. Chopper. 10k ako, baka makuha pa. Your teammate Ay, gabi na stun pa. Bili mo na kayo tol para sa din tayo. Subin. Thank you. Pre, bigyan mo ako 1-2. Bibilang UAV. Extra. 1-2 lang ha. Ay, nasobrahan. Uy, magtira pa Sobrahan buhay. ka na sa Bronco. Patay na ba yung sa bahay? Wala na yan? Wala na. Oh, Wala na. Kalaban dito sa ano? Make for target location. Your teammate is redeploying. Nice. Kaya ko UAV. Ano kailangan natin? UAV yan. Hindi na lang. Ito sa ano? Bumaba. Movimiento. Wala yung ano natin ah. Wala. Walang baril mo? Dito lang baril ba? Laban dito. Marking waypoint. Request recon flyover. Uy, sa open. UAV entering the AO. Open yan, open. Sa ere pa yata yung isa. Oh, paras kami down. Shit. Be advised, UAV is bingo fuel. Pwede sa akin to, RTB partition. for resupply. Ako Partition dyan, sa akin. ako dyan. Dito. Hostile spotted. Ito na. Diyan lang sila eh. Papasok Papak na lang pa. pag ano. Nandito si ano. Ilan tol, bayo mo muna. Papap ko tong UAV ah. May UAV ako. Ah, airstrike. Pasok agad. Friendly Papap UAV UAV. overhead. Nakampus na kayo dyan. May papasok na Jer ah. Oh, yeah, sige. Sa ere tol, sa ere. Meron sa fire station. Partition o. Dito sa amin. Copy. Tugurin na lang natin yun nasa fire station. Tatlo ata yan eh. Akong bahala men. Dito tol, may bala dito sa loob. Move on my waypoint. O nga pala no, yung mga namatay dyan. Push ba natin sa fire station? Okay, tara push natin. Saan ba yan? Tara. Kaso nasa taas sila eh. Taas ba? Loadout drop inbound. Yun no. Ganyan. Uy. Apat. Campers. Oh, shit. Yes. Relocating the safe zone. Down yung isa. Kaya pininish ko. Walang. Pwede natin bilhin sa ano pala. Oh, si Daily. Pwede na. Buhayin muna natin. Tara. Kailangan. Ano? Ito yung pera oh. Pera ko. Halika dyan. Marking waypoint. Ay, kulang. Let's... Dito. Babantayin ko muna to. Wala, nandun pa rin. Sumugod eh. Mabas yung isa, pumasok ulit. Loadout na naman. Ito, nasa taas na naman yan. Ghost tayo. Ghosted na kayo? 5 meters. Push na ako. Dito kami sa loadout ha. Tara, push natin. Nandito pa kami sa loadout. Late dito tol. So,
Sa loob na ako. Kailangan pa? Ko alam, napatay ko yung isa eh. Ay, naiwanan ko yung sensor ko. May mga sensor dito, tol. Dito. Who wants this sniper? Excuse. Can anyone use this? Angles. Pero sa pinakataas. Enemy UAV overhead. Wala. Dito. Wala, tol. Saan yun? Wala lang dito. Siyempre yan. Kalaban dito? Marking waypoint. Wala lang Airline. yung May motor. Incoming. Ganda ba yung example? Ganda ba yung example ngayon? Lagyan mo ng scope. Kasi nakikita ko linalagyan ng scope din. Recon? Hindi na. Ang bounty. Found a recon contract. Proceed to the marked location and secure the area. Make for Kotse target ah. location. Assaulting through. Spotted the care package. Isa lang to. Nagkasalubong ang Dalawa. Enemy UAV overhead. Down. Tumba. Nice. Marunong. Isa lang yan? Tara, hintayin ko kayo. Isa lang yan. Hintayin ko kayo dito. Mag-recon tayo. Ay, may kalaban siya, Sa no? harap ko, sa likod. Sa gas station. Crack lang. Uy, shit! Down. Enemy soldiers Nice. coming. Tutukan ako. Baka kami. Sige. Meron sa taas, broken na yan. Nice. Patay. So, May gas mask dito. Tara, kunin natin yung recon, men. Tara. O, pa-close muna natin yung circle. Gusto nyo? Pa-close muna Pwede natin yung rin. circle para makatipid tayo. pwede. Sinong hindi nag-loadout? Ghost na kayo. Ako. May ghost na ako eh. Oh, daddy. Tapos meron pang isang recon. Mag-recon. Hindi ko yung tatapusin, Jigs, ha? Hindi ko tatapusin. Wag tatapusin, men, ha? Hindi ko yung tatapusin. Hindi na ako. Copy. Tapusin ko na. Wag. Na natin sila. Gas is inbound. Marking new safe zone. Recon intel secured. Solid work. Isang Pa isa recon dito pa. eh. Oo. Recon contract. Oh, dito na, tol. Dito na. Oo, dyan na ba? Tapos pwesto na tayo, men. May isa pa rin dito. GG. Move to the next area and secure the perimeter. Waypoint marked. So, advance ba tayo? Tara. Kunin pa ba natin yan? Oo, tol. Dito na muna. This one. Palayo. Makuha pa ng selfie. Rendezvous vehicle. Tara, kunin na nga natin. Enemy UAV overhead. Okay, found the vendor. Stock up if you need. Ako, Closing in.
Sniper. Recon intel secured. Solid work. Sniper pesto. Dito tayo. Oh, Marking waypoint. Get out of their way. I am the driver. Moving. Pag abot natin dito, Dead. bayo tayo selfie ah. Oo. Dead! I'm dead! Wag! Oh, gusto. Oh, ghosted na ako. Pesto na tayo dito. Gusto nyo? Marking Pwede, pwede. Tara, magkotse tayo. O lakad na lang. Tara, kotse lang. Naunahan natin. Get out of their way. Tara, tara. I am the driver. I'll ride in. Bili UAV rin. Yung bumili ng airstrike niya. Ay, shit! May sa taas! Puchang ina mo. Down. Meron pa. Down dyan. Sa likod, sa likod. Sa likod. Allied cluster strike inbound. UAV entering the AO. Akit na ka. Dami. Tar pa ako Dami no? dito na sini. Sa ere. Ere ba yan? Be advised, UAV Oh, is sa bingo taas pa tayo. RTV for resupply. Oh shit. Tatlo sa taas. Bilihan kita ito. Don't worry ito. Bilihan kita. Dead. Diyan ko na yung baril. Oh shit! Fuck! Sa taas ito? Ibangan sa taas. Dalawa sa itaas ha. Nakita tayo sa kutsi. Ayun, lulot. Marking waypoint coordinates. Teammate is redeploying. Wala akong kalaban. Gas is moving in. Use safe zone located. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Saan ka na pre? Daylight? Kitang kita. Tao sa akin. Tao sa'yo? Pero takot mag-loot. Ay putang ina mo, ang dami! Putang ina, 4 sa taas, men! Alak ng putya naman, oh. Grabe naman yun, ang dami. Putang ina. Abuhayin. Back up na lang. Uy, umina pa! Tangina! Dito sa akin to! Galaw! Help me, baby! Pa sa akin. Huwag lang sana mag-push. Napul ako. Dito sa akin to la. Dami dito. Looted dito. Ka. Nakita ka dito? Wala. Parang puparil sa akin eh. Sa likod eh. Uy. Meron nga. Meron ka pang armor, Jer? Ito. Isa lang. Dito na. Putang ina mo na! Ay mo yan, Jer! Ah! Shit! Ang hirap pumesto. Fight to earn redeployment. Nakaiwalay tayo kasi. Oy, idol Carlisle. Gracias. Soldier, win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
Uy! Hacker to? Hacker to? Hindi ka na. Your team can still buy you back if they have the cash. Panalo yan. Pwede palang tumago dyan. Akala na patay na ako. Have eyes on care package. Gawin mo, men, ha? Blaka yan, men. Atid lang ako pagkatapos nito. Chicken to, sigurado. We are all in the safe zone. Mhm. Ang hirap ng PS1 mong yan, ha? Forklift. Forklift. Kabilaan. Patay-patayan, ha? They dead. Only 25 remain. Blaka na lang binaril, ano? Harap-harapan. Let's go. Aban. Answer mode ang puno. Malapit na sana ako. Parang jig siya, nagsusolo rin din doon. Kaya, eh. Ayos yan, maganda yan. Panalo yan. Wala akong gas mask. Tarin mo, men. Kalaban sila sa loob. Safe zone is over there. Let's go. Uy! Ay, ay, ay! Uy! Ang pag-asa, Jigs. Ano yan? Kaya yan, kaya yan. Pahamak yung load. Pahamak yung loadout. Airstrike ka pa naman eh. Oh, fuck. Airstrike mo dyan sa labas. Locked on target. Fire. Ika ba? Ay. Sa loob pa ng building siguro niyan, sa dulo. Ako? Ay, binuhay pa. Tagaan pa. Baba. There's less than 10 to go.
can win this. Kaya yan, tol. Pasok pa yan sa circle. Sa... Open ka dyan, tol. Kaya nga eh. Pasok pa yan sa dulo, sa corner. Diyan sa may ano. Ayun. Baba mo lang. Bigat doon. Kaya yan. Uy, dami, Ayun, tatlo. dami, tatlo. Go away. Oh, shit! Dami. Mag-aatid lang ako mga lads. Balik ako. 5 remain. Stay sharp. Sige, lads. Sayang, inantay